namin dati nung high school. Pero ngayon, ang mga teacher, sila yung dahilan nga nangabagsak ko sa una. Bakit ka rin ang goy? Sino dyan yung mga teachers mo? Sino mga... Siya po ang pinakamaldita namin na teacher. Wala sa inyo! Sila yung mga nakatakot na teacher na. Challenge namin sa'yo, anong mga subjects tinuturuan nila? Anong subject kunyari? Yan. English. English. Doon siya bagsak. Thank you so much for coming. Hindi sila naka-handle sa akin. Ay, nasa first year. Second year ka. Sige ka, absent. Second year kami, Rizal Mangod ko. Hindi kita nakita. Second year ka ba, madam? O first year? Second year. Basta siya advisor sa Talisay. Oo, kadang mo lagi. For the record guys, first time na ako nakatanggap og 95 sa grado na ako. Kaya ang dahilan kung anong nakasekan ko sa fourth year. Pero kaisa lang, gibagsak na dahil ko naman makalisa. Si Ma'am Camilio, wala ko na-handle ani, kailangan ko na section. Madam Siya po ang aking first year advisor! Ayan! At ang anak mo yung veterinaryo? Top 1, number 1! Number 1! Oo, sa Pilipinas. Kaya nga gusto niya akong i-dissect. Si Madam ang sa mga pinakamatalin namin na teacher na hindi rin nagdadala ng libro. Hello po! Asa si Celeste? Madam! Ayan, ang boss naman ng ate ko. Isa sa mga matalino na nabatch. Teacher na rin sila dito. Tama na pa niya. Si Argel ito. Si Argel ang nakadumdum sa tanan kay siya kasi siya talaga. Sa lahat siya Argel ang pinakasip-sip sa amin. Argel, Wala lagi si Ma'am Mario. Wala. Si Madam Seco ang among third year. Nagkaroon ko kita kami sa iyo. Ano lagi siya buhay? Ano na Angel? Ano to siya buo? Angel, mga bago. Ay, Angel. Di ko na magig siya. Alin na po si Argel po. Taga-secured bank. Si Argel pa yung Bidel sa school. The banker. Bidel. Spell Bidel. B. A. Double D L A. Bebel? Kahit wala yan, taga doon yan sila malapit sa school pero hindi na sila kapasok kasi hindi nakapasa sa entrance exam. Kalaban namin si Jai Jai kasi ano Oh, excuse me, nag-national ko sa first year. Oo, di ba naghikap Pero ang gibagsak ko ni Ma'am Mario. Kaya nanghikap mga salit na siyang classmate. Dito ka Brenda sa gitna nila. Ha? Ayoko. Kasi ikaw yung principal nila. Wala nila akong guard dati. Grabe, nilate namin dati ngayon. Matiguang mo, mignaong sa inyo. Wala ko muna matiguang mo daw. Wala kayong mga Dracula na mi. Hindi kasi ang mga teachers kasi sa National High School talaga sobrang ano nila sa mga sina kanang very friendly nila sa mga buwan. Muna hanggang ngayon hate namin sila. Charot. Parang hindi sila tumatanda. Oo, kami tumatanda na kami pero parang maganda pa itsura ninyo. Ang wala din kay si Ma'am Adino. Ay, nag-retire na. Ang hirap pag may camera no kasi gitin plastikan. Kunwari, mabait nila, pero sa una, di gitin pero man sa clearance. Sila ang mga pagpatapos sa school, sila ang pinaka most hated namin. Wala ka kasi mong idol, si San Validor. Oo, kagipahakan me. Charot lang. Anyway, mag-picture na tayo para magkalakaw na mo. Mag-turn na mo. Ang painting na entrance ng daanin. Dito 40 na daya. Tapos mag-picture pa kita, 50 pa dyan. Gawas mo ka ron, 120. Pero picture na tayo. Nag-entrance mo? Ayaw, uy. Ay, wala mong good kaila ang kuwan. Ang nagbantay dito, ako ng sister-in-law. Ayan na, ibalik dito. Sabi sila.
snack, wala mag-miss snack. Wala sila mag-miss Ano kay ano picture sa stand. Picture lang dito mo mga mirror na mo sa. Okay, ibutan na ba niya sa buhay? Madam, Madam, ipaprint na sa book year ha? ready ang kasi Ano to siya nakagpas mo muna yung ipaprint ka? Ready? 1, 2, ready? Smile, ready? General, pag-smile! Ready? 1, 2, ready? Smile po, ready? 1, 2, ready? Ready? Ano muna? Hindi! Brenda, picture muna yung mga teachers nyo nung, nung batch nyo. Yung batch nyo, picture muna. Ay, kanong ano lang muna. Yung mga naging teacher nyo muna nung... yung naka-handle sa inyo, ana. Ayan, nung batch ninyo. Sige po. Ma'am Cabello, sama po kayo. O, si Teacher Cabillo! Ma'am Cabillo, dito ka Ma'am Cabillo! Hindi, basta nahawakan nyo po sila nung batch nyo. Yan. Kasi may mga bago na tayong teachers. General, kalima mo ka nag-first year. Ma'am, sama po kayo. Yan. Yan. Okay, 1, 2, 3. Okay, ready? Smile lang. Ready ha? 1, 2, ready? Ba si Teacher Kuan Cabillo o si General? Si Ata so sa story sa inaguan. Ay, sa natay kayo sa parents ha? binita na ako Ay, natay kayo sa parents! Sama, video si G! Uy! Wala ko na sa imo, wala mo ko na. Ay, picture. Our third stop. Dito may isa kano. Bali. Kano. Dapat din mo unahin kay Kano sada gabi. Gabi naman dito kay Kano. Before day mo. Ang sada is pag gabi kay kanang sana. Overlooking ba? Apas na mo ako. Sunset. Picture mo din, makita ay mo. Sada na kayang ginaguan. Hindi na siya. Opo, ma'am. Sikuan. Dini sa to picture. Kisa tong mga murag uhong. Ay, di ka diya. Function hall po. Lagi function hall pwede na. Opo. Pag may mga events, pwede po dyan. Magkano ang 15K po kasama na pati itong A-host lahat. Okay pa Ay, yun. yung Tapos buo. dito lang ang venue sa mga birthday ana magkano. Okay pa yun na po yung package niya siya. mga Kasama na table, yung mga kasi tables and chairs. 15? Pati itong A-house lahat. Lahat sa dito 15. Opo. Nanay mga tables sa inyo Yes para sa po. kuan. Pero ang Round food table. Kayo na bahala. Pero kung gusto nyo po, pwede rin kayo magtikim ng food na nagluluto rin kasi yung mga... ang pwede sa may Apo. cater din. Kasi may gamit na rin ng Isa ba catering yung dito eh. catering package ninyo? Kayo po, depende. Pwede lang, dito lang ang Yes. venue. Hindi na kasamang mga ganan. A-house? Oh, Sayang naman. Yun. Kasi, para kasi, may matutulugan after the party or before the party. Amin na. Adi na tayo madalta na. Hala! Vlogger na siya dahil. Ready ang ito ka. Naro tamo Gani rin Kano sada. Sunset ramo dito na lang kantam. Sigara na. Sino dyan yung lagi kang pinapagalitan? Ay, hindi, mabait ako sa amin. Ready. Sige lang. 1, 2, 3, smile.
Sa akin, pa-live. May dua, tatong dua. One, two, three, ma. May naiwan pa pala. Sama po kayo, ma'am. Oo. Ako social ba tayo mga 12%? Oh, na may table and chairs. Grabe na nga lang. Tibo ka lang. Okay. Pero, Macron, dali na mo. hey, Nga iro. One, two, three, ma. Si Macron, yang ba? One, two, three, ma. Ayan na. Ay, mag-video sa video. Video sa ito. Hindi sa katulungan. amin. Sama ka na. Ay po na yan. Ito na lang. Sama ka. Okay, ready? One, two, three, go! Happy New Year! Manila mo din nila yun magpa-picture. Muna ulit na lang. Ay, dauton na rin. Pwede po mo magpaluto, nabibigay pa. Melmar, si Bating, sila Britney, mahilig na silang. Pwede ninyo kamoy depende, pwede mo maghagag sila. May package ano tayo na po. sabon. Kaya galuto mo sila, lami, magluto ka ng pesta, ganinin mo, birthday na mo tanan sila, may galuto, lami, lamiyo, ganan sila. Kung gusto ninyo magpahinga, Opo. May catering, may buffet ano tayo. shopping dish, isa to sila. Pwede mo magsabot sa ilaha nga, pwede sila na magluto, di butang inyong sana, Putahe. sa inyong baluto sa ilaha. Ay, alam mo reklamo kung ang chakso ni sabaw kay hindi man pila man katungod. Di ba kanang basitan niyo sila? O kanang 20 mil. So ang 5 dayon, bayad sa inyo mga anak ba? Para wala mo ba kanila mo dinhi para magkuan. Kung manakit yung tiyan na, anak naman sa kanang kita. Ay, so baka piran magkalimahan. Kahit sabay-sabay. Ang problema na naman din niya kay pag hapon, init siya kay transparent maguni siya kay kuan ba So, siya. sa may idea lang, inani nga oras. Ngayon oras. 5. Nabog na na. Nag-ibog na siya. Alas 5. Or 4. Mag-dinner dahil 6:30. Start ang program mo for o'clock. Kasi nga kung kontakon.